channel. Hello guys. Today is ang gagawin natin ay mag-ayos tayo ng doorknob. Tingnan nyo guys. Ayaw niya nang mag-off. Ayaw niya nang lumubo. Kaya gagawa natin siya ng lahat. Tingnan natin. Bubuksan natin siya para tingnan natin kung ano yung problema. Okay. Ayaw niya magsara. Kahit ikot-ikot mo, ayaw niya na magsara. Kasi yung pinsan ko kasi, ginawa niya, yung anak niya na nakulong daw dito. Tapos, pinush na ganyan. Kaya yan, nasira. Kaya, today is gawa natin siya na paraan para maayos natin. Okay? Tara! Buksan na. Ayan guys, putol na siya wala na yung kurugtong niya dito, yung meron diba dito maliit, wala na talaga sirang-sira na siya tanggalin natin siya ngayon. Guys, nakahanap na ako. Ito na siya. Yan. Tinanggal ko siya dun sa luma namin na doorknob din. Pero okay naman to. Ang sira naman nun is yung mismong ganito yung sira niya. Kaya kinuha ko na lang yun para kapakinabangan naman natin siya dito. Okay? So, start na tayo. Try na natin siya ilagay. para isasabit natin siya dito. Ayan.
Pindutin natin. Yan. Last, ito. Yan. Nakahawakan niya. Tapos, tapos, ito ulit. Ayan. Kailangan mo pipindutin mo ito dapat para papasok siya. Ayan. Nakapasok na. Ayan na guys. Ayos na siya. Yay! O, diba? Pwede na ulit siya ilahap. Try natin. Yay! Oh, diba? Pwede na ulit siya. Yay! Subscribe